masayang araw po mga ka-Team Lakbay Katoliko. Eksakto, T-shirt natin. Catholic is Christian. Christian is Catholic. Alam niyo kung bakit? Meron akong nakitang reels sa isang mga ngaral ng Seventh-day Adventist Church na patungkol sa sino ang tunay na Kristiyano. Sabi pa niya, ang tunay na Kristiyano daw ay ginagaya si Kristo. At si Kristo daw di umano pumunta sa sinagoga sa araw ng Sabat. Nakabasa man lang siya sa Biblia na si Kristo ay pumunta sa sinagoga sa araw ng Sabat. Ang nagawa niyang konklusyon, dapat sa mga Kristiyano, talagang Sabado sa tunay na Kristiyano yung pagsamba. Nakakatawa, na pinalabas nila na sila yung tunay na Kristiyano daw di umano dahil Sabado po yung pangili nila sa araw ng Sabat. Dahil po sa rason na si Kristo daw pumasok sa sinagoga sa araw ng Sabat. Panoorin natin yung video niyang nakita natin sa Reels. Sino ang tunay na Kristiyano? Yan ang ating sasagutin. Sapagkat sa ating panahon ngayon, marami ang mga taong nag-aangkin na sila'y Kristiyano. Yun ang kanilang pakilala sa kanilang sarili. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang Kristiyano? Ang salitang Kristiyano ay galing po sa wikang Grego na Christianos, nang ibig sabihin ay tagasunod ni Kristo. Nangangahulugan na kapag ikaw ay tagasunod ni Kristo, sumusunod ka kung nasa ng Panginoon sa kanyang mga aral, sa kanyang halimbawa. Sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, ang ating Panginoong Hesus ay nag-iwan ng halimbawa upang sumunod tayo sa kanyang mga yapak. Ang ating Panginoong Hesus ba saan pumupunta kapag araw ng Sabat o araw ng Sabado? Ang Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, ang ating Panginoong Hesus ay pumupunta sa sinagoga o sa simbahan kapag araw ng Sabado. Kaya nga, kung ikaw ay Kristiyano o tagasunod ng ating Panginoong Hesus, kapag Sabado, nasa simbahan ka. Sa makatuwid, ang ating Panginoong Hesus ang ating sinusundan. Kung ikaw ay nag-aangking Kristiyano. Kapag ka ikaw ay nangingili ng Sabat o ng Sabado ng ikapitong araw, sapagkat yun ang ating halimbawang sinusunod mula sa ating Panginoong Hesus. Follow for more. Yan. Yan po yung video niya. Yan po yung sabi niya. Ginamit niya itong mga talata ng Biblia. Nga pala, gumamit nga pala siya sa sulat ni San Pedro. Tingnan natin kung sino ba itong si San Pedro ang ginamit niya. Ito, babasahin natin ang The World Almanac and Book of Fact. Ito po yung sabi kung sino talagang si San Pedro. Basahin natin. Sa pahina 700. Roman Catholic considered Peter the Apostle to have been the first bishop of Rome and the first in line of Pope extending to the present. Aba, ano ba itong katawa-tawang ginamit nyo? Asulat ni San Pedro, na si San Pedro, Santo Papa pala ng Katoliko. Oh, hindi po ako may sabi ha. Libro po ang may sabi. Ngayon, totoo bang sinabi niya na ang tunay na Kristiyano ay... Kung ikaw ay nag-aangking Kristiyano, kapag ka ikaw ay nangingili ng Sabat o ng Sabado ng ikapitong araw, sapagkat yun ang ating halimbawang sinusunod mula sa ating Panginoong Hesus. Oh, tignan natin itong isang diksyonaryo. Ang Funk and Wagnall Standard Dictionary Volume 2. Tignan natin dito kung ano ang kahulugan ng Sabat. Babasahin natin sa page 586. Ito po yung banggit. Sabat, the first day of the week, appointed in the Decalogue as a day of rest to be observed by the Jews. Now, Saturday. Second, the first day of the week as observed by Christian, Sunday. Napakalinaw po na may dalawa palang meaning ang Sabat. Una, itong Saturday para sa mga Hudyo. Pangalawa, ang para pala sa mga Kristiyano ay Sunday. Hindi po Sabado. Kaya mali ang sinabi niyang, kapag ka ikaw ay nangingili ng Sabat o ng Sabado ng ikapitong araw, sapagkat yun ang ating halimbawang sinusunod mula sa ating Panginoong Hesus. iyon. Tingnan natin dito ang kahulugan ng Sunday. Kung ano ang nakasulat dito sa the same dictionary pa rin, ang meaning ng Sunday. Sunday, the first day of the week, the Christian Sabbath. Mali po yung sinabi niyang Sabado ang para sa mga Kristiyano. Ngayon, tignan na naman natin itong isang diksyonaryo, yung malaki nating dictionary. Funk and Wagnall's New Comprehensive International Dictionary of the English Language. Basahin natin ito. Ang meaning mismo ng Sabbath pa rin. Sabbath, the seventh day of the week appointed in the Decalogue as the day of rest to be observed by Jews. Now, Saturday. Second, the first day of the week as observed by Christian, Sunday. Malinaw talaga ang nakasulat na ang Sabbath may dalawa pa ring meaning. Para sa mga Hudyo, Sabado, at para sa mga Kristiyano, Sunday po. Ngayon, tignan natin ulit ang meaning ng Sunday sa ito pa ring diksyonaryo na ito. Sunday, the first day of the week, the Lord's Day, the Christian Sabbath. Kita nyo? Klarong-klaro. At kung si diksyonaryo ang magsalita, hindi po pasado ang sinabi niyang, kapag ka ikaw
ay nangingili ng Sabat o ng Sabado ng ikapitong araw sapagkat yun ang ating halimbawang sinusunod mula sa ating Panginoong Hesus. Dahil ayon kay diksyonaryo, ang Sabat ay yung Saturday para sa mga Hudyo at yung Sunday para sa mga Kristiyano. At malinaw, sinabi din ni diksyonaryo na ang Sunday ay para talaga sa mga Kristiyano. Ngayon, tignan natin ang Biblia kung ano yung araw ng pagsamba ng ating minamahal na mga apostoles. Ito, babasahin natin ang The Message Bible. Sa Acts chapter 20 verse 7, ito yung nakasulat. We meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Nakita nyo? Sunday talaga ang pagsambahan ng mga apostolis. Anong ginagawa nila sa Sunday? Tignan natin ang translasyong The Living Bible Paraphrase. Babasahin natin ulit ang Acts chapter 20 verse 7. Ito po ang banggit sa Biblia. On Sunday, we gathered for communion service with Paul preaching. Malinaw po na ang sinabi sa dalawang translation ng Biblia natin, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. At sinabi pa sa isang translation ng Biblia natin, we gathered for Sunday. On Sunday, we gathered for communion service. Kaya mayroon tayong pagsamba. At mayroon tayong Holy Communion. Ngayon, ginamit niya ang Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, na si Kristo, ugali niya, pumasok sa sinagoga sa araw ng Sabat. Kaya, Sabat din tayo, Sabado. Ang tanong, kaninong Sabat yung binanggit doon sa Luke chapter 4, verse 16? Ito po, babasahin natin ang Biblia. Ang Bibliang The New Testament, Pinoy version, babasahin natin. Ang Luke chapter 4, verse 16. Kung talagang kanino bang Sabat yun? Luke chapter 4, verse 16. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Pumasok siya sa sinagog. Gaya ng dati, tumayo siya para basahin ang scripture. Hindi po sumamba si Kristo sa araw ng Sabado na ito. Dahil po, kung babasahin natin ang konteksto, babasahin natin ang buong istorya nito, sa bandang huli, ay balak ng mga Hudyo na nasa loob ng sinagoga na patayin si Kristo dahil po sa kanilang narinig sa pangaral mismo ni Kristo. Again, uulitin ko, sumamba ba si Kristo? Hindi. Nangaral siya sa loob ng sinagoga. Gaya nito. Yan. Ngayon, kung talagang sinusunod ninyo si Kristo, dahil sabi niya, gagayahin daw si Kristo. Saan si Kristo pumunta? Sa sinagoga. Meron ba kayong sinagoga? Wala. Ang sinagoga po ito. Yan yung mga sinagoga sa mga Hudyo. Ito pa. Yan. Kayo, meron ba kayong sinagoga para doon kayo pumunta gaya ng ginawa ni Kristo? Wala. Baka ito siguro yung sinagoga nyo. Balik-balik natin. Yan, baka yan siguro yung sinagoga nyong sinasabi. Naalala ko tuloy itong KMJS, gabi ng lagim. Paano bang banalin ni Kristo itong Sabat ng mga Hudyo? Na mismong siya ay sumira nito. Pansin nyo ang nakasulat sa Biblia. Babasahin natin itong Bibliang, ang Biblia, Tagalog. Babasahin natin sa St. John chapter 5 verse 18. Dahil dito ay lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat. Nakita nyo? Pero ang tanong, Sabat nga ba itong Sunday? Na binasa natin sa Biblia, itong Acts chapter 20 verse 7. Sabat nga ba ito? Babasahin natin ang Bibliang Greek Tagalog Interlineal sa kanyang translasyong Tagalog. At sa una ng mga Sabat, habang nagtitipon kami upang magputol-putol ng tinapay. Nakita nyo? Sabat pa rin. Di ba? Malinaw, Sabat yung Sunday, binanggit sa Biblia. Ito, meron pa. Sim Bible pa rin. Babasahin natin. Pagkatapos at ng mga Sabat, sa pagbukang liwayway, sa isa ng mga Sabat, malinaw na talagang ang unang araw ng linggo ay tinatawag sa Bibliang Sabat. Ang tanong, para saan ba itong Sabat na ito? Batay po sa ating binasa na diksyonaryo, Sunday is the Christian Sabbath. Babalikan natin yung sinasabi niya na Kristiyano daw. Nga naman, tama yung sinabi niya na yung Kristiyano ay isa pong galing salitang Grigong Christianos. The original Greek for Christian, Christianos, na may dalawang salita. Ito po ay Christ at ito ang pangalawa ay Tiyan. Ano pong ibig sabihin nito? The word Christ means anointed at the word Tiyan means title. Kaya nga, pag sasama-samahin natin ito, ibig sabihin, title, anointed ones. Ang tanong, pasado ba kayo dito? Hindi. Bakit? Wala kayong tinatawag na anointed. Ang sa Katoliko, mayroon ba? Yes, tignan natin. Yun. Ito pa. Yan. Meron pa. Yun. Di ba? Kitang-kita, klaro-klaro. Tayo ay isang original na Kristiyano at hindi yung Seventh-day Adventist Church na naging katawa-tawa dahil nakipagsabat sila sa mga Hudyo. Hindi naman sila Hudyo. Kaya tandaan po natin itong sinasabi ng diksyonaryo patungkol sa kahulugan ng Catholic. Ito ang banggit. Catholic, any of the original Christian church before the schism between East and West, pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. Tayo po ang original na simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, Catholic is Christian, Christian is Catholic. Tayo ang original na Kristiyano at hindi po yung Seventh-day Adventist Church. Ito po muli, si Brother Eugene Gapoy magsasabi sa inyo, mag-aral upang may alam.